Welcome back mga idol. Mayroon na naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay pork buto-buto at saka buntot mga idol. To. So, mayroon tayong pipino sa gilid at saka kanin. So, bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So maraming salamat sa aking mga solid supporters, sa aking mga subscribers. Maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga video. At saka sa aking mga silent viewers, maraming salamat. So, ano pang antay natin mga idol? Pakakain na natin to. Ito oh. First bite. Yummy. Ayun tayo.
maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga video. See you next video. Bye-bye.